music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Martes Sulong! Ay, ngayon talaga, talagang sumisikat ang araw, minsan pasilip lang, pero it's a symbol of hope. Yes! Diba? It will give you a great, alam mo yung ambag, para alam mo yung ma-feel mo na merong pag-asa pa. Kaya nga, yung sulong na yan, Yes. napaka-importante yan, partner. Oo. Kahit pagsulong lang sa pinakamaliit na bagay, ang laki-laki ng nagagawa na yan para sa sarili mo at saka para sa ibang tao. Yes, kasi kapag hindi ka sumusulong, wala kang, hindi mo iti-take risk. Oo. Hindi mo makakaya, sabi ko nga lagi kong sinasabi, hindi mo malalaman ng tanong o hindi mo mapupunta isang bagay kung hindi mo susubukan, kung hindi ka susulong sa bagay na iyon. Kaya, mga ka-Rangers, sumulong lang tayo dito sa Tambalang Sipaw! Ako ang inyong Papa P ang magpapainit sa inyong umaga. Siya kikay, kakulitan at kakwentuhan, minsan kaiyakan yung Oo. tuwing agahan. Yes, it's all about ngayon, sulong, no? Yes. At ngayon, marami tayong makakausap. Mamaya nga, merong isang barangayan na pagsulong ng kanilang advokasya para sa ating kabataan. Yes. At alam mo yung paggawa ng pagbabago. Yes. Making a difference, Yun kumbaga. nga. Ayan, nagbigay na ako ng patikim para sa Kaya- ating mga ka-Rangers Kaya mamaya. nga, partner. Oo. And ito pa sinimula nito pre-pandemic, mas tinuloy pa nila ngayong pandemic. And syempre, we wanted to take a look kung ano naman yung ginagawa nila ngayong ongoing pa rin yung pandemic. Yes. And ongoing pa rin naman, mga Car Rangers, isusulong naman tayo still in form of education. Sa mga Car Rangers natin dyan, that is willing to reskill themselves, gustong matuto for free, meron tayong makakausap mamaya that would give us short courses na pwede nating masalihan. At ito pa, mga Car Rangers, libre na nga. Scholar ka ba ng bayan? Wow, ang galing yan ha. Oo. Gusto kong sumulong dyan at True. subukan ang mga free courses na yan, di ba? Kaya At nga. malaking bagay yan, lalo na ngayong pandemya na talagang it's a great reflection. Kung Oo. ano mga pwede mong gawin, ano yung purpose mo, at ano yung kakayahan mo na pwede mo pang gawin. Yes, yun Oo. nga, partner. And sabi nga natin, di ba, partner, if you stop there, kung hindi mo Yes. tutulungan yung sarili mong Tama. sumulong, nobody will lift you up, mga Car Rangers. You're already rock bottom di ikaw na. Yes. Tiptoe and sumulong ka na. Oo, at sa mga ka-Rangers dyan, i-comment nyo lang dyan kung ano yung mga bagay na inyong sinusulong para makamit ang inyong goal sa buhay. At syempre, sa ating mga may mga hinaing kayo, sumbong, nandito ang mga ka-Rangers natin at tumutok lang dito sa ating tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang tambalang sipaw. It's all about Marta Sulong ngayon. Sulong sa iyong pagbabago, sulong sa iyong advokasya, sulong sa iyong mga bagay na gusto mong magawa. Naman. At alam mo, yung pandemya, it's a great para sa akin, a great platform to have a realization para sa buhay mo. Oo, diba? totoo, partner. It will give you a 360 twist. Oo. Bigla na lang nag-iba lahat. Totoo. Nag-adjust lahat. So, kailangan mo pa rin sumulong. Kasi kung hindi ka susulong, mapag-iwanan ka ng panahon. Yun nga, partner. And sometimes kasi, when you are looking at it at the front view, it's not clear Shallow siya or hindi maayos, maliwanag. Pero when you look at it at a far view or sa rear mirror view, parang mas dun mo kasi nakikita na, ito pala, I can do something more from the current situation. So, sa mga car-rangers natin dyan na akala nyo, marami ka ng pinagdadaanan. There's actually people that is mas madami pang pinagdadaanan from us. Yes, akala natin nung pandemya na, end na ng lahat, hinto na ng lahat. Pero dito natin nasukat kung anong kahulugan nung bayanihan. Pagtulong, pag-usbong, at pagsulong. Yes, partner. And nakita din natin yung resiliency ng mga Pilipino. Yes. Nakagawa tayo ng mga bagay na akala natin hindi natin magagawa before, di ba? So, nag-usbungan yung mga plantita natin, di ba? Ibabalik natin sila kasi dyan pa rin sila. At andyan din ang bayanihan, community pantries at iba't ibang community projects. At ito nga, umusbong din at ang ating mga viewers. Ayan, babatiin ko din ang ating mga viewers. Andyan si Eric John Garcia. Good morning, ating napaka-top fan. At syempre, Christian May Rasho Tirado and our Clean Joy Bumangit. Mga bagong viewers natin to. Yes, and also I just wanted to say thank you. Alam, Miss Marlene, you've given me goosebumps just right now for being there. When I was rock bottom, you were there. You gave me reasons para sumulong. Hala, grabe, medyo naiyak ako ng very, very late. Again, good morning to my VSBT College family and thank you so much kasi dun sa darkest moment ko, I've met wonderful and awesome people na nagbigay talaga sa akin ng rason para sumulong. Tama naman. At ito, mga media interns natin na sumusulong pa rin sa ating pagtulong at pagbigay ng mga information at balita sa Pangasinan. Nandiyan ang ating Hana Marinas, Mariel Pahinag at Irish Kawili. Hello! Good morning sa inyo. And of course, sa ating mga SKs, ayan si Aloysius Aldea kahapon nakausap natin sa Barangayan. At Sir John Pating, hello classmates sa Masters of Development Communication. Hello po. See you this week sa ating klase. Yan, partner, isulong mo yan na huwag kang bibitaw. Kasi sabi ko nga, di ba, partner, huwag kang ma-pressure sa iba kung sa tingin mo parang you're being left out. Hindi, partner, kasi ikaw, may ginagawa ka para sa sarili mo at ine-extend mo yan for the community as well. Yes, tama naman. At ayan nga, pag-usapan na natin ang iba't ibang pagsulong. Ayan, sinusulong din natin ang paglaban natin sa nagbabanta na Delta variant. At para sa mga ka-Rangers, bigyan natin sila ng konting preview kung ano talaga ang Delta variant. Galing ito sa ating, syempre, Department of Health natin. So what do you need to know about Delta variant? Kung saan ito pala ay isang galing sa mutation from India. At it is a B1617.2 variant ng galing India pa to. Yes, and ang mahirap kasi sa Delta variant, mga car-rangers, is that it evades your immune protection, it reduces our antibody neutralization, and it increases transmittability. According to some research pa nga, 60% of this specific variant is talagang transmissible. And ito pa, mga car-rangers, the thing is that with Delta variant, it's impossible for us to distinguish that the symptoms from a common flu-like symptoms. Diba, partner? Tulad ng headache, sore throat, runny nose, fever, at yung mga symptoms pa rin ng COVID-19 talagang hindi natin mamamalayan. Baka Delta variant na to. Kaya mag-ingat pa rin tayo. At always, precautions tayo dito. Strict observing ating minimum
health standard, partner, natin. diba? Oo, at Kasi dito, immediate tayo self-isolating natin. At syempre, pa rin natin mag-consult tayo agad sa doktor. Kaya kapag nga. na-feel na natin ng mga ganitong, ganun pala, humugot na naman. May na-feel ka ba recently, partner? Yes. Oh. At dagdag pa dito, kailangan pa rin natin observe natin, wash natin ang hands natin, and observe our physical distancing, wear your face mask and face shield dito sa lalo sa dito sa Baguio, no? And Macar Rangers, always to ensure proper ventilation. Kahit na if you're in a limited space at marami kayo, open the windows, Yes. open the doors, open electric fan or anything that would ventilate air kasi para hindi umikot, nagsisirculate yung air sa inyo. And ito pa mga Car Rangers, we were also encouraged going back to face mask use na kung maaari, kung kaya natin is we can use a double face mask. Yun Yes. kasi yung sinasabi nila. And of course, partner, di ba? Syempre, we always remind our Car Rangers that if it's your time for vaccination, go ahead and have yourselves vaccinated. Yes, tama naman. Ito yung pangkontra natin at laban natin sa COVID-19. Sa malaking bagay ito dahil ito yung ambag natin para matulungan natin ang community natin. Yes. Para makamit natin ang herd community. Yes. At ito, dagdag pa dito ang ating COVID update cases. Ayan, as of August 9, kahapon, yes, meron na tayong nadagdagan ng 3 death. Ayan, dito sa Cordillera at total of 840 and total cases sa simula hanggang ngayon ay 45,086. Pero mga Car Rangers, we also have a good number of recoveries at 42,694. And mga Car Rangers, if we're looking at it at percentage, that's 94.69% of our recovery. So sabi nga natin, if we follow protocol, sabi ko nga, no partner, at one point, parang na-feel natin na Yes. tayo din. Oo. Natamaan na rin. But we take care of our immune Yes. system by eating healthy and diet, no partner? Diet din natin. At ito summary natin for Abra, we have active cases ng 130, Apayao 459, Baguio 385, Benguet 373, Ifugao 57, Kalinga 88, Mountain Province 50. Ayan, ingat-ingat po tayo at always follow po natin mga protocols natin. And lalo na kasing Delta variant have been entering NCR and also here in CAR. So sa mga Car Rangers natin dyan, ingat lang po tayo. Ayan, kaugnay nga rito talagang binabantayan natin ang laban natin sa COVID-19. Makakausap natin ngayong umaga ang isa nating morning balitaktakan news correspondent na si Irish Kawili para sabihin dahil ang bilang ng COVID-19 sa Dagupan ay tumaas ng higit 100. Ayan, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Irish Kawili. Good morning, Irish. Magandang umaga, Sipaw. Pumalo na nga sa 171 ang active cases ng COVID-19 sa lungsod ng Dagupan. Ito ay matapos dumagdag ang 10 bagong kaso mula sa inilabas na COVID-19 Dagupan Situationer ng Public Information Office ng lungsod kahapon. Pinakamaraming kaso pa rin ang Barangay Bunuan Gusset na may 29 active cases. Sinundan ito ng Barangay Pantal na may 20 kaso. Samantala, 9 sa 31 barangay ng lungsod ang may 0 active cases. Pinaalalahanan ang lahat na magdoble ingat at sumunod sa minimum public health standard. Irish Kawili para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat, Irish. At mag-ingat tayo dyan sa Dagupan City. At always, sinabi ko nga, follow our physical distancing at huwag tayong maging pasaway. Kaya nga. Para matulungan natin ang ating mga kababayan na community at sa community laban sa COVID-19. Kaya nga. And sa mga Car Rangers natin dyan, balitang Baguio naman tayo mamaya, kaya tutok lang. At ito na, ang ating baranggayan ngayong araw. Yes. Talagang nakaka-excite dahil itong baranggayan na guest natin, it will give us new perspective, making a difference para matulungan natin ang ating community. Oo naman, partner, di ba? And sabi nga natin kanina, before pandemic pa, sinimulan na nila to. So, lalo nang nilang pinapaigting yung mga ganitong proyekto. Ayan, at syempre, hindi na natin patatagalin pa. Let's welcome our baranggayan guest ngayong umaga, Christian Marks Rivero, our chairman and co-founder ng I Am Mad or Making a Difference.
Lawrence. Good morning! Good morning Shipao or Yes. Paul and Shakira. Good morning, magandang umaga po sa inyo lahat at sa mga nanonood. Ayan. Oo. Kamusta po tayo ngayong pandemya? It's a very challenging times na talagang sinubok tayo ng ganitong mga problema at sitwasyon. Kamusta po ang ating mga proyekto at ang mga baranggayan po natin? Yes, tuloy-tuloy naman tayo sa ating mga ginagawa dahil sa ang pandemic naman ay hindi pwedeng maging hadlang para sa pagpapatuloy ng ating mga ginagawa, no? Especially yung para sa mga bata at para sa ating mga kasama, no? So talagang andito pa rin naman tayo, tuloy-tuloy tayo at hindi natin ito hinahadlangan dahil lang sa pandemic. Yes. Sir Christian, syempre, ano po ang MAD? I Am MAD or Making a Difference at paano nagsimula ang grupong ito? Yes, 2009 actually nagsimula, 2009 pa nagsimula yung I Am Ad, no? Isa itong simpleng outreach program lang noon na kung saan ang idea lang talaga is makatulong sa mga bata. And later on naisip namin na hindi dapat ito one time big time na programa, dapat ito ay sustainable or nagkakaroon ng sustainability yung program. So nagkaroon kami ng brainstorming para masiguro na ang ating programa ay patuloy na talagang mayroong impact sa mga bata at sa community, no, especially sa ating mga barangay. Kaya si Aya Ahmad, ang pinaka-goal niya ay maturuan ang mga bata na maging parte ng solusyon at gumawa ng pagbabago. For 11 years now, patuloy na gumagawa ng pagbabago ang Aya Ahmad sa buong parte ng Pilipinas, no, mula Luzon, Visayas, Mindanao. Meron kaming mahigit kumulang 500 active volunteers na tumutulong sa pagpapalaganap ng pagbabago or paggawa ng pagbabago. Sir Christian, parang pinunan na natin yung pagkukulang natin sa edukasyon. Napakalaking bagay nito. Sir Christian, gusto ko lang malaman, anong age po or age category yung una nating mga tinulungan hanggang anong edad po yung beneficiaries natin? Okay. Ang target talaga ng IAMAD ay mula grade 5 hanggang 6, no? Sinusuportahan natin ito ang mula grade 5 and 6 kasi naniniwala kami sa IAMAD na ito yung foundation stage ng bata. Dapat hinuhubog ang pag-uugali at prinsipyo ng mga bata pagdating sa mga age na ito. Kaya meron kaming camp na kung saan ginagawa namin to 3 araw or 3 days na camps na to na kung saan tinuturuan namin sila paano yung mga simpleng bagay para makagawa sila ng pagbabago. Sa camp din na ito, nadidevelop ng mga kabataan yung mga bata, no, na kung ano yung mga simpleng bagay lamang. May tinuturo kaming 10 I Ahmad commitments, no, at nakapaloob dito yung mga simpleng bagay na minsan nakakalimutan natin. Halimbawa, no, yung I will pray pagkagising sa umaga, then I will say I love you sa magulang. Yun yung mga simpleng bagay na nakakalimutan, na aakala natin ay mga simple lang, pero yun yung mga bagay actually na napaka-importante sa foundation ng isang bata. Kaya yung ating mga beneficiary ay mula grade 5 to 6 hanggang sa makatapos sila ng kanilang elementary. Sir Christian, how does this value formation change our future youth leaders? Yes, no. Napaka-importante kasi, alam mo, napaka-critical kasi ng values formation pagdating natin sa pag tinitingnan natin yung leadership eh. Marami tayo na mga leader, no. Siguro napaka-importante na tingnan natin yung values talaga, ang pinaka-foundation dapat ng ating mga leadership. Kasi o ng ating mga leader. Kasi ang values kasi yun yung magdadala sa atin sa lahat sa ating mga ginagawa. Kung mapapansin natin, kahit gaano tayo katalino, pero pag wala naman tayong values, hindi pa rin siya effective, hindi pa rin siya nakakaroon ng impact. Kaya napaka-importante ng values formation sa ating mga leader, especially sa leader ng ating mga
mga kabataang Pilipino. At naniniwala ako na meron tayong likas, no, sa ating mga Pilipino yung ganong pag-uugali. Meron tayong tunay na kabutihang loob bilang mga Pilipino. Yes, oo naman, no? Napakalaking seedling yun. Seed na magbubunga kung ano ang isang bata or kabataan na paglaki niya. At malaking bagay ito sa ating mga barangay din. And Sir Christian, how does MAD activities or events and projects make difference naman at make an impact sa ating barangay, lalo sa ating mga kabataan ngayong pandemya? Yes. Hello Paul, ang laki ng tulong ng ating mga barangay, no. Talagang kasanggaan natin sila sa pagpagagawa ng ating mga proyekto, no, sa IAMAD. Kasanggaan natin sila sa ating mga 3 days camp. At sa ngayon, malaking tulong ang ginagampanan ng ating mga barangay dahil closely coordinated tayo sa mga ginagawa nating activities sa kanila every time na meron tayong camps, no. At ngayong panahon ng pandemya, meron tayong sabi ko nga, hindi tayo pwedeng pigilan ng pandemic na ito, no, para sa pagpatuloy nating advokasya. Meron kaming meron kami ngayong campaign, yung Bida Eskwela or Bigay Ayuda para sa Eskwela, na kung saan nagkakaroon kami ng campaign para matulungan ang mga schools, no, sa ating malalayong schools na makatawid sa ganitong sitwasyon ng learning education, dahil sa alam naman natin kulang talaga at nagulat tayong lahat, no, sa pandemic na ito at hindi natin ito napaghandaan naman talaga. Kaya napaka-importante ng partnership katulad natin sa IAMAD. Natutulungan natin ang ating mga schools na makapagpatuloy, no, makatawid sa kanilang mga learning modalities na ginagawa, no. So nagdo-donate kami ng mga kailangan ng mga teachers natin para sa kanilang pagpapatuloy ng education or continued education. So nagbibigay po tayo ng school supplies, nagbibigay po tayo ng mga bond papers para sa printing ng module at printers at lahat ng mga bagay na makakatulong sa mga schools na hinihingi ng ating mga schools. Yes, Sir Christian. With that kasi, Sir Christian, I also come in a university where I see na advantage sabi nga nila during this pandemic that unfortunately dito sa Pilipinas naramdaman natin that education is only for the rich. And now, Sir Christian, you're changing the narrative. Ang lawak nung binibigay niyang tulong sa mga estudyante. Hindi maliit man ang Kopon Ban, hindi, Sir Christian Napakalaking bagay nito lalo na sa malalayong lugar. Sir Christian, meron pa, excited ako. Meron pa kayong sinimulang proyekto yung 50 pesos. Tama ba yun, Sir Christian? Ikwento niyo na po. Yes po. Yung this year kasi, no, nung nakaraang year, actually ang balak lang namin, tumulong kami ng 20 schools. Then umabot kami ng 40 schools na natulungan. Nakapaglikom kami ng 400,000. But this time, no, we have this campaign naman na dahil nanggaling kami sa 40, 50 naman. Kaya yung 50 namin is yung 50 mo, ito yung malaking tulong ito para maitawid yung kakailanganin ng mga schools na partners namin, no. So kumanta ka para sa Bida Eskwela 50, no, na kung saan yun yung pinaka gusto naming i-promote ngayon, yung pagkanta at may donation na 50. At as of this time, no, we have 32,000 pesos na nalikom, no, in just 3 days actually yan. Yan po ay sa pamamagitan lamang ng maliliit na donation, no, as little as 50, no matter how small it is, no. Pero malaking tulong ito pag pinagsama-sama at sigurado na mabubuo natin yung target na 200,000 pesos, no, na goal natin para sa 20 schools na to na tutulungan natin in 47 days. in sa lahat ng mga schools na ito.
Yes, Sir Christian, we are willing to extend all our efforts and energy to be part of that. Kayang-kaya natin yan, Sir Christian. And Sir Christian, dito po ba sa 50 pesos na to, how do our car engineers reach you by this? Yes, just visit no bit.ly Bida Donate. Yan po yung ating ano, pag binisit nyo po yan, dyan lahat po ng information na kung saan pwede kayong tumulong as little as 50, no? At kahit alam nyo, i-share ko lang, hindi naman kailangang 50 talaga, as little as any amount na gusto nyong maibigay, no, maitulong, talagang ito ay pag pinagsama-sama naman, lumalaki naman ito. Just to share with you, last year, we have 400,000 pesos na nalikom, as little as 5 pesos no na dinonate via GCash and other platforms. Talaga namang sabi ko nga, pag pinagsama-sama natin ang maliliit na bagay, nagiging malaki ito at nagiging mas malakas po ito. Kaya napaka-importante yung bayanihan spirit ng mga Pilipino, naniniwala pa rin kami doon. Yes, tama naman Sir Christian. Yung bayanihan, yun ang humubog ngayong pandemya. Hindi lang pandemya, pero for the past years, talagang bayanihan spirit ay may malaking parte para sa ating pagtulong, lalo na sa ating bansa. And Sir Christian, syempre, itong mga proyekto ninyo, may na-inspire na isang tinulungan yung bata. At ngayon, volunteer na ninyo. Ikwento nyo naman. Yes, opo. Si Damhar kasi ay isang beneficiary namin, no, way back 2010 or 2009. Ngayon ay yan po si Damhar, no. Ngayon ay isa na siyang lead volunteer din namin siya sa Zamboanga or Basilan. Isa siyang president ngayon ng Student Council sa Zamboanga. And doon natin makikita na kapag tumutulong ka, bumabalik yon at hindi man sa'yo, bumabalik ito sa community. Yes. Pag bibigyan ko lang kayo ng ako personally, ang reason kung bakit ako nagkaroon ng ganitong advocacy is gusto kong tumulong dahil ako isang scholar ng isang pare. Kung siguro kung hindi yung sa isang pare, hindi ako makakapag-aral. Kaya paano ko ba ito ibabalik sa kapwa ko? Hindi ko na pwede ibalik sa pare, di ba? So, ibabalik ko ito sa kapwa ko, sa aking mga kapwa kabataan, especially sa mga bata, na iniisip ko kasi na dapat hindi nila maranasan yung wala silang ballpen, wala silang papel, so hindi sila makakapag-proceed sa pag-aaral. Dapat wala nang ganong karanasan ang kabataan. Dapat available na yun sa lahat. Kaya itong kwento ni Damhar ay parang kwento rin ng bawat isa sa atin na kapag talagang tumulong tayo sa kapwa, bumabalik ito hindi sa atin kundi sa iba't ibang paraan. Yun nga, Sir Christian, naging epektibo yung tinuturo natin sa camp. It's very heartwarming that the values that you've taught are now changing the narrative of the lives of these children. Yes, tama naman. At na-inculcate sa kanila yung values na yun at yun ang ginagamit nila ngayon. At alam mo, nakaka-proud yun dahil meron kang, it's a domino effect eh. Yes. Meron kang nabago yung perspektibo niya sa buhay. At sana, sa mga leaders natin, maging ganito ang perspektibo natin. Sir Christian, para sa'yo, ang kahulugan ng bayanihan ay malawak. Paano natin masasabi na ang bayanihan ngayon ay epektibo at pwede nating ma-persuade ang ating mga leaders na pumunta sa ganitong perspektibo patungkol sa pagiging leader? Yes, sa ating mga Pilipino, walang duda naman talaga yung pagiging bayani natin. Sa dugo natin yung pagiging bayani natin. Simula't simula pa lamang tayong mga Pilipino ay merong dugong bayani. Kaya yung bayanihan spirit, hindi na ito nakakagulat sa mga Pilipino sapagkat kung babalikan natin yung kasaysayan, napaka-importanting tingnan natin na ang ating mga ninuno talaga namang merong, di ba, pagbibigayan ng ulam, yung mga simpleng ganon, that is bayanihan actually kung titingnan natin. At napaka-importante ngayong pandemic, nakikita natin yon. Hindi talaga nahahadlangan ng pandemic yung kabayanihan at bayanihan ng mga Pilipino. Makikita natin yon, nagsulputan ang iba't ibang
iba't ibang agency, no, na nagbibigay ng ayuda nang walang suporta sa kahit sino, no. I mean walang suporta sa mga malalaking industriya or sa kahit ano pang bagay. Pero makikita mo agad yung bayanihan spirit. Pag sinabi nating bayanihan spirit, yung pusong Pilipino na talagang tumutulong sa kanilang kapwa, no? Yes. So, ako naniniwala ako hindi yan kayang patayin ng any pandemic or any virus kasi ganun kalakas ang bayanihan spirit o ang bayani na spirit ng Pilipino. Yes. Oo. Lastly, Sir Christian, napag-usapan na natin yung pagiging Pilipino. Sa tingin nyo, Sir Christian, meron pa po ba tayong pag-asa na magkaroon ng bagong set of youth leaders para sa ating bayan na magsisimula ng tunay na pagbabago? Yes, Paul, no. Kung mapapansin natin, ang laki ng porsyento ng populasyon ngayon ay kabataan, no. Napaka-importante din na tingnan natin sa perspektibo na ano ba ang ginagawa ng kabataan ngayon. Kung kayo ay pamilyar sa lahat ng mga organisasyon ng Pilipinas, halos ang gumagawa ngayon actually ay mga batang Pilipino. Talagang masasabi natin na mayroong pag-asa, no? At actually hindi naman talaga namatay ang pag-asa na yan, no? Siguro nakabaling lang tayo sa ibang bagay, nakatingin lang tayo sa ibang bagay na medyo hindi magandang tingnan para sa mga kabataang Pilipino, pero kung titingnan natin, no, yung other side ng mga kabataang Pilipino, makikita natin kung gaano kagagaling at gaano kahuhusay ang ating mga leader, ang ating mga kabataang Pilipino sa ngayon, no. Malaki ang inaambag ng ating mga kabataang Pilipino sa paghubog ng next generation natin, no. At naniniwala ako talaga na sa susunod nating mga henerasyon ay talagang ang magdadala nito ay ating mga kabataang Pilipino na kung saan yung ating values ay maayos talaga at ang ating mga leaders, no, ay talagang nagsimula sa mga batang merong kakayahan sa pamumuno at talagang masasabi natin na may pag-asa pa para sa bansa. Yun nga, Sir Christian, we wanted to change the future leaders that we are honing. Sir Christian, may personal question po ako sa iyo. Sir Christian, why are you mad? Why are you making a difference? Yes, no. Ang hirap kasing sabi nga nila kapag nakabukas ang iyong mata, ang hirap ng pumikit, no? Kapag nakita mo na yung mga bagay-bagay na may mali or nakita mo na yung mga bagay-bagay na dapat mong gawin, mahirap ng pumikit. Kasalanan ng pumikit. So, bakit ako mad? Kasi kailangan ko siyang gawin, hindi dahil sa trabaho ito, kundi responsibilidad at obligasyon ito ng isang tao. No? Higit sa lahat ng isang tao. Yes, tama naman yon. Kapag naidilat mo na yung mata mo, mahirap nang ipikit at marami ng taong nagbubulag-bulagan. Yes. Kailangan nating makita ang realidad at maraming ang taong gustong tumulong at humihingi ng tulong. Yes. And Sir Christian, sino naman po yung gusto nating imbitahin for our projects? And then, sino po yung mga gusto nating pasalamatan sa mga proyekto at programa ninyo? Yes po. I'm inviting everyone to please support us in our Vida Eskwela project, no? Para po ito sa mga bata at para sa mga schools natin na kung saan matutulungan natin silang maitawid ang kanilang mga learning modalities at ang kanilang mga iba pang pangangailangan sa school, no? So just visit bit.ly Vida Donate, no, para makatulong sa ating proyekto na ito, no. And gusto ko rin pasalamatan ang lahat ng partners ng IAMAD na kung saan talagang simula't simula tinutulungan nila kami, no, sa pagpapatuloy ng itong proyektong ito. Ayan, maraming salamat, Sir Christian.
dahil sa ganitong platform na to, marami tayong natulungan at marami tayong nabigyan ng pagbabago, nabigyan ng pag-asa na may pagbabago na ikakaunlad ng ating bayan. Keep inspiring, Sir Christian, and to all our car insurers that is willing to pledge, the link is on the comment section below, and you can always visit our Facebook pages so that you can check the link. And again, Sir Christian, maraming salamat, and we hope we can make more people mad. Yes, maraming salamat sa pagsulong at padayon. Thank you, Shipaw. Maraming salamat sa pagkakataon na maikwento yung kwento ng IAMAD. Lagi po namin itong malaking bagay po sa amin para mag-inspire ng bawat kabataang Pilipino. Maraming salamat po ulit. Yes, po. Ayan, isa na namang baranggayan na kakaiba. Oo, ito talagang it make a difference talaga para sa ating mga ka-rangers, mga nanonood, at may inspire din sila na tumulong dahil sa konting pag-click pa lang, pag-share pa lang ng mga link ay malaking bagay na to sa mga ganitong mga proyekto. Oh, your 50 pesos can change one life for a lifetime, mga car rangers. Kaya you can check again our comment boxes, and to our mad enthusiasts and members, maraming salamat. Ayan, at syempre marami pa tayong pag-uusapan at itatadtad natin yan ng mga pagsulong ng advokasya, mga proyekto at ideya dito lang sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang ow sa pow! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Pagbabawal ng non-essential travel sa Baguio City, pinalawig hanggang Agosto 15. Kaugnay nga rito, 6 na katao ang naharang dahil sa paggamit ng peking travel document. Narito ang detalye. Hanggang sa Agosto 15 pa ang pagbabawal ng mga non-essential travel sa Baguio. Kaya mahigpit pa rin ang mga border checkpoints papasok sa lungsod. Ito'y dahil pa rin sa banta ng Delta variant. We need to extend it kasi nga nakita natin na tumataas lalo yung kaso. Yung pag-determine ng PGC kung ano yung mga specimen, that is just a way of establishing how wide yung area na ng
transmission, but it definitely does not tell us how many or ano yung volume na ng people na affected or infected ng Delta variant. Binasabi lang sa atin, ito na yung spread. This is the wide, this is the area that's already being infected. So it's up to us sa local government to analyze yung cases natin. Sa gitna ng pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang parte ng bansa, inaasahang magtatagal pa ang paghihigpit. Kaya wala munang turistang pumapasok sa lungsod. Habang walang turista, kanya-kanya munang diskarte ang mga hotel sa lungsod. Importante kasi yung seguridad din natin muna dito sa lungsod ng Baguio. So we understand why we have to do this. Very important na habang maaga ay ma-prevent natin yung pag-spread nitong very deadly at nakakahawa na Delta variant. So para sa kapakanan nito ng lahat ng ating mga kababayan. So ang maganda rito ay we do it the right way para hindi na rin humaba siguro itong pagbawal sa mga turista. We're agreeable to whatever restrictions that are being implemented now because it's for everybody. Ang talagang bumubuhay ngayon dun sa mga hotels na bukas ay yung promos, mga locals natin. We entice them na mag-staycation. So, yun naman ang market na nakikita natin, itong mga kababayan natin na medyo pagkatapos itong tuloy-tuloy na pag-uulan, gusto rin naman siguro nilang mag-relax. So, nagbababaan ng presyo ang mga hotels ngayon. It's an opportunity for them na ma-enjoy din yung mga facilities natin. Isa din ngayon sa mga binabantayan ng pamahalaan ang pagpasok ng ilang individual na gumagamit ng bogus na travel documents. Noong weekend, 6 na katao ang naharang sa checkpoint sa lungsod dahil sa paggamit ng pekeng negative result ng RT-PCR test. Naharap ang 6 sa kasong paglabag sa Republic Act 11332 o Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Dumako naman tayo sa Lawag City. Paglabas sa kanilang bahay, limitado pa rin. Narito ang detalye. Limitado muna ang paglabas ng mga taga-Lawag City. Mga pharmacy at food delivery services lang muna ang nagbukas. Ipinatutupad kasi ang No Movement Day. Ito ay para bigyang daan ang disinfection ng mga establishmento sa lungsod. Maganda ang hakbang na ginawa ng City Government of Lawag dahil dito sa No Movement Day, maaring mabawasan ang COVID-19 cases sa syudad. Ang No Movement Day ay tugon sa mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lungsod. Pinangunahan ito ni Mayor Michael Kion, katuwang ang Department of Public Safety, BFP at PNP. Yung Sunday po, yung No Movement Sunday na tinatawag natin, so all establishments is subject for disinfectant. Magdi-disinfection po yung kuwan natin, Bureau of Fire Protection natin. Kaya almost lahat po ng establishment is closed except po yung mga drugstore, hospital, yung mga food deliveries, gasoline stations. Yung mga ganong establishments po ay naka-open po para maghatid pa rin ng tulong sa mga nangangailangan. Sa kasalukuyan, ang lalawigan ng Ilocos Norte ay nakapagtala na ng 4,173 active cases. 254 dito ang bagong kaso, 194 ang mga nakarecover at 7 naman ang namatay. Sa buong Ilocos Norte, Lawag ang may pinakamaraming kaso. Kaya naman patuloy ang mahigpit na pagbabantay sa mga border control checkpoint. Yes ma'am, pertaining sa border control checkpoint, patuloy po yung ginagawa natin na 24 hours. So 24 hours po na may nakabantay na tropa natin doon. Umulan man o umaraw, yun na po ang nakakalungkot. Kapag umulan, nababasa rin po yung mga tropa natin. So 24 hours po yun. So restriction po, in-ensure natin ng papasok dito sa Lawag City, yung tinatawag nating authorized persons outside the residence or yung mga empleyado ng mga permitted establishment during ECQ. So marami naman po to kasi localized naman po to.
May pakiusap naman si Governor Matthew Marcos Manotoc para sa lahat. I know this is a dark time. Naniniwala po ako that we'll get through this and we'll be better and tougher for it. So tulong-tulong na lang po. Let's all do what we can and let's be safe. Wag na po muna mag-gathering for now. We ask our religious sector also, please, wag muna na yun, no? Let's go virtual muna and everyone watchful sa mga communities po natin. Sa Vigan City naman, isinailalim ang syudad sa Modified Enhanced Community Quarantine. Narito ang detalye ng balitang ito. Balik MECQ ngayon ang buong syudad ng Vigan matapos ang muling pagtaas ng kaso ng COVID-19. Ito ay base sa inilabas na Executive Order No. 96 ng Provincial Government. Lahat ng nagtatrabaho sa syudad ay kailangang magpakita ng company ID, Certificate of Employment o Workers Pass. Ang mga nabigyan ng quarantine pass o permit ng barangay o munisipalidad ang mapapahintulutang pumasok sa Vigan. Ang mga edad 18 pababa at 65 pataas, mga may sakit, mahina ang resistensya at mga buntis ay kailangang manatili sa kanilang bahay maliban lamang ang mga authorized person outside residence o APUR. Nananatili namang entry points ang Quezon Avenue, Barangay Pantaydaya, Barangay Tamag at Kamanggaan habang exit point naman ang Quirino Boulevard, Barangay Pantaydaya, Barangay Bedeng Laod at Rizal Street. Ang curfew hour ay magsisimula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Muling hiniling ng city government sa mga Bigueños na istriktong sumunod sa mga health protocols lalo na't mayroon na sa probinsya ang dalawang klase ng variant. Sa ngayon, umaabot na sa mahigit 800 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa syudad. Balik Baguio naman tayo. Vaccination para sa mga guro laban sa COVID-19 patapos na. Narito ang kwento. Magbubukas na ang klase sa Oktubre. Bahagi ng paghahanda ng mga guro kagaya ni Teacher Carol ang pagbabakuna kontra COVID-19. Kasi almost in our school, 3/4 na po yata ang nabakunahan. So we are confident to start our new school year. Pero we are doing all the health protocols. So medyo kampante kami pero syempre watch out pa rin yung health protocols kahit nabakunahan na. Nangungulila din kasi siya sa face-to-face class at lalo na sa kanyang mga estudyante. Kaya naman, hiling niya matapos na sa madaling panahon ang pandemya. Nami-miss niyo na din po face-to-face? Yes, actually. Especially nung nag-virtual kami. Tapos nakita namin yung mga pictures ng mga bata na sinend nila through GC. Yes, actually. Na-miss namin. I hope, sir, na matapos na tong pandemic na to. Kasi, syempre, ang dami ring nabago. Wala na yung normal life, lalo na yung mga bata na nag-aaral. So, we hope na matapos na tong pandemic. Matapos na rin yung vaccination para makastart na rin po tayo ng class. Isa lang si Teacher Carol sa mga nabakunahan na mga guro sa Baguio City. Parte sila ng Back to School vaccination rollout ng DepEd at DOH para sa lahat ng mga school staff at sa lahat ng mga paaralan sa lungsod. Ang start po ng rollout ay nagsimula po noong July 22. Okay, so, yun po yung first day. Ngayon po, depende po kasi doon sa binibigay pong bakuna ng Health Services Office kung ilan po per day yung ating nabibigyan. Kasi very dependent po doon sa supply ng vaccine ng ating vaccination rollout. So, ang target po natin ay at least bago po yung September 13, at least lahat o kung hindi man 70% po ng ating mga DepEd employees ay nabakunahan na po. Sa monitoring ng Schools Division Office ng Baguio, malapit nang maabot ng mga guro sa lungsod ang herd immunity. As of this moment, there are already 1,299 DepEd personnel that includes teaching and non-teaching who receive
vaccination from the city government, which is located at Baguio City National High School. That makes up 50.37% of the total number of SDO personnel who received their vaccination already. As regards to the acceptance of vaccination, it is 100% with full support yung vaccination program ng ating gobyerno. That's why we are advocating back to school as an advocacy to enjoin everybody to get vaccinated. Sa ngayon, papalo na sa 50.37% ang immunization rate ng mga guro sa lungsod. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes from ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Martes Sulong! Kanina napag-usapan natin ang ating baranggayan sa pagsulong ng kanilang advocacy at pagtulong sa ating bayan, di ba? Kaya nga, partner. And sabi nga natin kanina, napag-usapan natin na namulat na kasing mata niya for Tama. change. Now, he won't blink to make a difference. Yes, kasi alam mo yung may problema na, Yes. nagbubulag-bulagan ka pa. Kapag nasita yung problema na yon, iba pa rin yung tingin ng iba. Kaya kailangan pa rin natin, we need to be grateful about it at we need to be direct about it. Tama? Yes, partner. Sorry, may narinig akong kakaiba dito eh. Yes, oo. Na-distract ako ng very, very light. Anyways, mga car rangers, kayo, anong natutunan nyo? Anong nakita nyo? And sa mga car rangers natin dyan that is watching, nakakatuwa kasi kahit pa paano nagbigay kayo ng mga komento nyo at nag-send kayo ng mga personal messages nyo for us to make sure na nagiging wasto yung ginagawa namin. Tama, oo. At eto na, naka-excite dahil ngayon guest talakayan talaga natin ay mamay mahanap natin kung ano yung youth education naman na pag-uusapan natin. Yes, partner. And di ba, saludo tayo sa mga taong in spite of the pandemic wanted to have education at its quality and quantity na rin. Kasi syempre marami tayong natutulungan. Partner? Yung pagsulong nga kanina ng barangay natin, talagang youth education yun eh. Inculcating new values at moral education para sa ating mga kabataan. Yes, partner. And speaking of pagsulong, maraming salamat sa aming sponsors as well na patuloy na sumusulong sa amin in spite of all the changing matters sa mga ito ngayon kasi we know that everybody is struggling and we are here for all of you as well. Di ba, Yes, partner? syempre andyan ang sponsors natin. Andyan ang NGCP, Muzar, TG Home Builders, Lorma, at Baguio Country Club, and of course Lemonade, May Manox, Studio Coffee, Sangyo Pocha, Labs Cafe, at wala ng aw sa Pau, at Katya Liz, syempre partner Mega Tower, Amyanan Balita Ngayon, and Pines Estate Gaming Yes, Corporation. ayan ang naman. marami tayong kasama natin sila sa pagsulong ng kanilang advokasya, kanilang business at maging parte din kayo mga ka-rangers sa mga business ventures nyo. Malaking tulong ang pagiging parte ng RNG Luzon. Yes naman, partner. And partner, meron pa tayong gustong ibida ngayong umaga, di ba? Yes, ngayon sumusulong naman. Umuso ang bisikleta, siklista ngayon. At ngayon nga, hindi lang sila siklista, kundi tumutulong din sila sa ating paglinis ng kapaligiran. Kaya ito, ang kwentong bida ng kakaiba at bida na magbibigay ng istorya para sa ating mga ka-rangers. Naman. Ito, ang ibida na yan. Sa pagpadyak ng mga siklistang ito, ruta nila ay mga coastline ng Barangay La Paz sa Narciso, Zambales. Kanilang misyon, maglinis. Sila ay mga miyembro ng Zambales Cycling Network at Humanist Alliance Philippines International Zambales Chapter. Dahil po sa collective efforts ng mga volunteer, nakaipon po kami ng mga sako-sakong basura na amin pong sinord upang ma-assess at ma-identify po ang klase ng basura at kung saan nanggagaling ang mga ito. Naisip po namin na ang basurang aming nakolekta ay posibleng mapunta sa dagat at maaaring makasira ng tuluyan sa ating karagatan. Kaya ang cleanup drive po ang aming naisip na paraan upang mag-give back
at magpasalamat sa kagandahan at sa buhay na ibinibigay sa atin ng inang kalikasan. At dahil ang Zambales po ay isa sa mga nesting grounds ng mga pawikan, naisip po namin na linisin ang coastline dito sa La Paz Beach, dito sa San Narciso, kung saan po nangingitlog ang mga sea turtle. Pero hindi lang sa araw na ito matatapos ang kanilang misyon dahil sa tuwing nagbebisikleta, binibigyang pansin nila ang kanilang kapaligiran. Napansin kasi namin noon kapag nagbabike kami sa mga nature spots ay may mga kalat na iniiwan ng mga bisita. Dahil dito, nagiging eyesore ang sana ay magandang tanawin. So, nag-decide ang grupo na sa bawat pupuntahan naming nature spots ay pulutin ang mga kalat na iniwan ng mga bisita. Isa itong patunay na ang sama-samang pagtutulungan ay may malaking maiaambag para mapangalagaan ang kalikasan. Ayan na, talagang sama-sama, bayanihan ang kanilang grupong siklista, Happy, at ang ating Zambales Cyclist group na talagang it will create a great reflection para sa ating mga siklista na hindi lang sila siklista kundi meron sila advocacy para makatulong sa ating karagatan. Yes, yun nga partner, it creates an impact by helping themselves pa rin. Kasi yung pagiging siklista nila, partner, 'di ba, na i-empower din yung pagiging health enthusiast nila. And again, impactful for our environment. Yes, tama naman yung impactful. Oo, para sa ating mabayan na pagsulong, yung malaking pagsulong ito para sa ating iba't ibang sektor kasama na ang environmental issue na yan. Naman partner, speaking of impactful, we have with us a highly spirited enthusiast and an empowered woman. We have Miss Arlene Cadalig, and she is the Vocational School Administrator 2 of Baguio City School of Arts and Trades. Good morning, Miss Arlene. Ayan. Good morning, Miss Arlene. Ayan. Siyempre, mamaya makausap din natin yan, si Ma'am Marlene. Pero kwento mo naman, siyempre, di ba, estudyante ka? At na-try mo maging scholar ng ating BCSAT at mga livelihood workshop na to. Yun kasi mga car engineers and partner, siyempre, magandang bagay siya na we are reskilling during pandemic. And yung mga short courses na to are allowing you to be creative. Kasi di ba, meron na tayong innate skills. And ang gagawin lang nila is ipoproseso nila yan para magamit mo siya for entrepreneurship and future employment as well. Yan ang ginagawa ni Ma'am Arlene Cadalig. Good morning, Ma'am. Yes, naimbag morning. Kada tayo amin, Papa P. And Mishikina. Yes naman. Kamusta po, Ma'am Arlene? Lalo na ngayong pandemya, paano po yung mga ginagawa po nating pagtulong naman through education para sa ating mga kabataan? Yes, actually, marami tayong skills training ngayon. And meron din tayong, ang maganda rin, ngayong pandemic, meron din tayo yung Test the Online program, which is being managed by our central office. It's a free training na you can also, it's actually we have an easy access to that Test the Online program. And of course, this pandemic, marami din tayong mga skills training na pwede rin gamitin. Like, for example, we have our food processing, especially ngayon na nakikita natin na maraming mga food surplus, or itong mga nasasayang na mga vegetables, fruits. So, we have also food processing, baking, and other skills training para magamit ngayong pandemic. Exactly. And Miss Arlene, we wanted to know what is the importance of this skill training during this pandemic? Yes, actually, this pandemic, importante talaga. Kagaya ng sabi ko kanina na maraming mga surplus, itong mga nasisira na mga gulay, mga fruits, pwede nating i-process yan. And also, meron din tayo ngayon din itong, like for example, itong mga skills training on
yung pagtatahi. Actually, marami din nagtahi for face mask and ganon. And of course, meron din yung mga nag-training ng baking, commercial cooking, and then they are selling it through social media. Ganon. Yun nga, nasabi nga namin, Miss Arlene, that this short training is empowering the scholars to become entrepreneurial in the future, and of course, to find or seek a future employment for themselves as well. And Ma'am Arlene, ano naman yung importansya ng ganitong training after the pandemic? Yes, actually, kung marinig nyo ang aming secretary, si Secretary Isidro La Peña, palagi niyang binabanggit na to give a man a fish, he will live for a day. To teach a man how to fish, he will live for a lifetime. So, of course, teaching a person a useful skill can be more beneficial since they can use this for a lifetime. Yun, ang maganda rin sa mga skills training natin. Pwede natin gamitin for a lifetime, and at the same time, pwede nating ituro din sa mga kasamahan natin. Yes. Tama yun, tama. Tama si Mama Arlene patungkol sa life skills. Yes, partner. Alam mo, malaking bagay ito. Dapat natuturo to simula din elementary. Kasi life skill, pagluto, it's a basic para sa ating buhay. Ma'am Arlene, syempre usaping advantage naman. Anong advantage ng pagiging scholar? Of course, maraming advantages ang ating mga scholars kasi maraming benefits. Like actually, we have 3 scholarship programs now. And meron tayo yung tinatawag na Unified Access to Quality Tertiary Education, wherein ito yung mga sa diploma programs natin, mga 3-year program na sa isang semester, they will be able to receive 5,000 book allowance, may 500 na uniform allowance, may 100 na PPE and internet allowance, and 160 daily allowance. So, meron din tayo yung mga other scholarship programs like the Training for Work Scholarship Program na meron din silang matatanggap na 1,000 for PPE and internet allowance for the whole duration of that short course program. And then, may 160 daily allowance. Ganon. Meron din tayo yung step na scholarship wherein may additional na toolkit sila pagkatapos ng training. So yun, marami talagang mga benefits na makukuha sa skills training, scholarship. Oo, malaking bagay ito. Lalo na ngayong pandemya, pwede kang matuto sa mga ganito. And Miss Arlene, some of our ka-rangers are sending us private messages. We wanted to know ano daw ba yung mga short skills training na merong available with BCSAT. Yes, actually marami tayo ngayon. So we have cooking, baking, we have also organic agriculture like how to produce organic concoctions, how to produce organic fertilizers. We have barista. We have the 3-year diploma program. Meron din tayo yung mga housekeeping, food processing, driving, ganon. Marami. Yes. You can visit our pwede ninyong bisitahin ang ating website www.bcsat.edu.ph and then you can register there online. Yes, ma'am. Ma'am Arlene, syempre, na-excite yung mga projects natin and courses natin. Kailan po mag-start at i-promote naman natin ang mga ganitong activities natin sa BCSAT and training courses natin? Yes, actually ongoing ang enrollment. So, yung iba naman nag-start na, yung iba mag-i-start pa lang. So, yun, mag-register na kayo. Yun. Miss Arlene, can we start again the website? And kasi diba, Miss Arlene, we will be submitting our basic information through a Google form or a Google sheet. So, Ma'am Arlene, what was the website again? May nagpapatanong po kasi ulit. Yes, actually, www.bcsat.edu.ph and then titignan ninyo dyan how to enroll. Yes. Pwede kayong mag-register dyan.
Yes po. Naman. Yes, Ma'am Arlene, ano mga requirements? Yes, ano mga kailangan naming dalhin kung sakaling ako pupunta for the training course na yan? Yes, at least high school graduate. Yun. So, kailangan ang any proof na nakatapos siya ng high school o pwede, of course, kahit college. Kasi at least the high school graduate nga eh. And then, yung isang ID picture na 1 by 1. And then, birth certificate. Ganon. And then later, they will also require yung mga pictures for the scholarship vouchers. Also, Miss Erlene, somebody are interested po kasi you also, BCSAT also offers diploma courses. Tama ba, Miss Erlene? Ano po yung mga diploma courses natin that is available? Yes, we have a 3-year diploma in culinary arts and diploma in hotel supervision. But ang ano kasi, ang diploma natin, ongoing ang application or baka natapos pa eh. Natapos na yata yung application for the diploma programs. Yes naman. Miss Erlene, sino po yung gusto nating imbitahin? And syempre, pasalamatan na rin po. Yes, of course. Gusto kong pasalamatan si, of course, Papa P and of course, Miss Shikina for inviting us again dito sa Car Rangers and of course, all the viewers of Car Rangers, itong RNG. Yes. Thank you, Ma'am Arlene, for having ganitong pagsulong natin sa mga youth education at syempre life skill, no, para sa ating community. Thank you, Miss Arlene, and Thank you. Thank you po. Yes, have a great day po. Ayan. Ngayong guest talakayan natin, talagang si Ma'am Arlene, talagang puspusan, tad-tad sila ng ngayon enrollment for our mga training courses. At malaking bagay ito. At lalo na, ang dami nating pwedeng matutunan. Yes, partner. And ang nakakatuwa dito mga Car Rangers, the short courses again are intended for us, for entrepreneurial and future employment sa mga Car Rangers natin that wanted to retool and reskill themselves. Kasi ngayong pandemic, di ba, nakita nga natin na we are capable of doing this. They will step in to just give you a certification, a national certificate, by the way, mga Car Rangers, that is actually good for your employment. Kaya sa mga Car Rangers natin dyan, just visit their website. Tama naman yun, no? At merong certification of NC2, tama pa? Yes, partner. Ang mga ganitong mga training courses natin. At dagdag pa dito, sabi nga ni Ma'am Arlene, yung diploma courses ay para sa mga, syempre, hindi nakapagtapos ng mga college. It's a great platform and avenue para sa ating mga kababayan at mga ka-rangers na nanonood. Yun, and ito pa mga ka-rangers scholar ka ng bayan. Meaning that you will not be paying for any of the tuition fee. The government will be the one that would give you the education and you're only going to pay forward by studying. O, di ba? Ang saya naman, di ba? At may allowance ka pa. Ay, gusto ko yung allowance. Lalo na ngayon, no? Na malaking bagay to para sa ating mga kababayan. At ito nga, ngayon, Martes Sulong ngayon, let's go for our insights. Ikaw, para sa'yo, ano mga natutunan mo? At nakuha nating kaalaman ngayon dito sa dalawa nating guests. Guests. Ang dami talaga ng partner. Ako ano lang, so, kay Sir Christian kasi, yung lagi yung tumatak talaga sa akin ngayong araw na to is that when your kindness is only for yourself, diba? Sometimes we're too hard for ourselves. Yes. If you are kind to yourself and you share the kindness to others, it pays you folds pa. It pays you forward. It pays the people that you love, the kindness that you've given them. Kaya sabi ko nga, di ba, partner, it doesn't cost anything to be kind. So sa mga Car-Rangers natin dyan, if you wanted to make a difference, gawin mo na ngayon. Isulong mo na yan. And to kay Ma'am Arlene naman is that this skill training and program allows us to understand that we are more than capable of re-education, re-believing na kaya pala natin yan. Kaya sulong lang tayo sa mga ganyang beliefs natin. Yes. Para sa akin naman, for both naman, it's all about bayanihan. Pagtutulungan, lalo na ngayong pandemya, kahit umay na tayo sa salitang pagtutulungan, nandun pa rin yun, no? Yung umuusbong, tunay, at genuine na advocacy nila to help our Pilipino. At lalo na ngayon, kasi nakita nila,
na may pagkukulang. Yes. Di ba? Kasi hindi sila gagawa ng isang bagay, o hindi nila makikita ng isang problem kung wala talagang problema. Oo. Hindi ka gagawa ng isang bagay na ikakabuti ng isang lugar o isang pangyayari o isang sitwasyon kung wala namang kailangan ayusin. Ay, di ba? For both sa MAD with Sir Christian, malaking bagay na nag-step in siya para makita. Kasi kung hindi niya pinansin yung problema na yun, hindi mariresolve, di ba? Yes, malaking bagay na nakita niya agad, hindi nagbubulag-bulagan. At it's a great factor to help our community. Yes, and for our Ma'am Arlene naman, it's a great, parang refresher, no? Pahinga at bagong mga tools na pwede natin gamitin. Exactly, partner. And nakita ko kasi, alam nyo mga Car-Rangers, meron akong mga kaklase that are in the, let's say, papunta na sila under pagiging senior citizen. Pero alam mo ginagawa ng mga Car-Rangers, they're trying to reskill themselves kasi nga they believe that they can still make a difference. Tama, diba? make a difference talaga, no? Martha Sulong. Ngayon nga, puntahan naman natin ang quote for of the day, Martha Sulong. Sabi ng nakakarami na naman. Sino ba yan, partner? Ayan, the strongest people make time to help others, even if they're struggling with their own personal problems. Naman, partner. Ikaw ba? May sarili ka ba mga problema? Yes, lahat naman tayo. Meron tayong struggling times and our own personal problems. But then again, kapag nandito tayo, shrug it off and bangon ulit, sulong ulit. Ayan. And yun nga, no, partner, kahit na tayo, personally, we have our own problems, we are still capable of helping others. Yes, tama. Diba? For the benefit of a whole, diba? The whole environment and also the people around us. So make a difference, make a stand today, mga Car-Rangers. Be a cure and be a problem solver. Yes! Sabi ni Ma'am Charmaine, nakita ko yung post ang ganda nun. Tama. Instead of finding fault, yes, mga Car-Rangers, fault. find a solution. Sabi ko nga, wag na nating hanapin si X sa solution na yan. Yes, wag magsisihan. True! It's a great avenue na masita ang isang problema. Kaysa na mahanapan na, mali to, mali yan. Gawin natin yung problem solver. Tulungan nga, it's a production, it's a team, it's an environment, di ba? Yes naman, partner. Kaya mga Car-Rangers, isang araw na naman. By the way, partner, happy Mansuri today. Yes, happy Mansuri. And happy Mansuri to our Car-Rangers. Yes, hello mga Car-Rangers. Maraming salamat sa suporta. And happy birthday pala kay Frances Chapno Lopez, kay our Miss Kiki Crunch. Happy birthday! Ayan, call up tayo for our performance art. See you soon. Kasi may niluluto na creative project or festival. Ayan, Pagsibol Creatives, kuha natin sa Pagita. Ating production, maraming salamat sa inyong pagsulong sa inyong mga advokasya patungkol sa creative council natin dito sa Baguio City. Kaya nga. And I hope you flourish today. Hi, Kiki. Happy birthday. Ayan. And yan nga mga Car-Rangers, isang araw na naman ang natapos ngayong Martes Sulong. At ito, ang inyong papapi ang magpapainit at magpapasedulot ay good vibes. Sa kikay kakulitan, kakwentuhan tuwing agahan. At kami ang Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes from ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends.
Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO!